taong 1636 sa lugar ng Bicol. Pinapalaganap ang Kristyanismo ng Espanya upang mapagtibay ang pamumuno at pagsakop sa Pilipinas. Sa pilitang pinasusuko ang mga Bicol noon, ngunit di sumang-ayon ang mga ito at nagsipagtago sa mga gubat at bundok na siya namang binansagan bilang mga remontado na tinutugis ng mga armadong entrada na nabigong pilitin silang bumaba mula sa kabundukan ng Bagakay. Samantala, ang mga kaanak na nahuli ay ginawang mga alipin, pinagsamantalahan, ginawan pa ng mga mapanirang storya. Winasak ang mga imaheng sinasamba na sinasabing naaangkop sa aral ng Biblia. At ang masama pa nito, ang sinumang di sumang-ayon ay kanilang pinapaslang at linilipon. Di nagtagal, ang mga Bicolno na tumakas sa mga kolonyalistang Espanya na tinatawag na Cimarrones ay sumali sa mga remontado sa kabundukan. Naglunsad sila ng paghihigante at paglaban sa pamamahala ng mga kolonyalistang Espanya. Kabilang sa himagsikan ang mga balyana ng Bicol na nagsisilbing gabay at manggagamot sa kabundukan. Bukod sa remontado, kasama ang mga balyana sa paghihimagsik laban sa mga praile upang mapreserba ang mga paniniwala at mga karapatan ng mga Bicolnon. Subalit, di naglaon. Naging mapurol ang paghihimagsik na gamit ang sibat, itak at kampilan ng mga remontado laban sa mga rifle ng mga armadong entrada na kanilang ikinasawi. Ang isang makapangyarihang balyana na nagdadalang tao ay malubhang sugatan na nakatakas mula sa himagsikan ng gabing iyon at napadpad sa masukal na kakawiyan. Sa lahat ng mga taong walang pakialam sa bayan ko, pati na rin sa mga praile at Espanyang mananakop, isinusumpa ko na pagbabayarin kayo ng dugo ang pagbabaliwala at pikit mata at pagtalikod sa kinalakhang lupa sa mga mapanakop na banyaga ay sisingilin sa karimlan. Saksi ang mga ninuno ko, mga espiritual na tagapagbantay ng mga halaman, tubig, hangin, apoy, at mga anito ng kagubatan. Inaali ko ang aking buhay, pati na rin ang aking anak na nasa sinapupunan. Magbabayad kayo. Dinggin mo ang aking galit, anito ng kagubatan. Makalipas ang ilang taon, lumaya na ang Pilipinas sa kamay ng Espanya noong Hunyo 12, 1898. Itinalaga ni Emilio Aguinaldo ang kanyang sarili bilang Pangulo ng Pilipinas at tuluyan ng nabaon sa limot ang mga remontado at mga balyana. Ano, tara sa bundok Bagakay? Tara, punta tayo. Sakto may makakasama tayong mag-night camping. O sige ba, tara let's. Sakto, bakasyon na para makapag-relax naman din sa Bicol pa.
Miss ko na rin yung masarap na pinangat ng lola. Sige, maganda ka na ng mga dadali natin. Mamimili na ako ng mga pagkain natin para sa night camping. Oh, mag-night camping ba kayo sa Bicol? Basta man na lang ako kay inay at mga kaanak natin. Mag-ingat kayo sa biyahe niyong magkapatid, ha? Sige, Sige po, po, ma. Ma. Matapos ang ilang oras, nagbiyahe na sila Krista at Josh. Lulan sila ng isang van kasama ang mga ka-night camping nila sa Mount Bagakay na sina Mang Julian, ang driver, Elias, isang work from home na binata, Mang Kiko na businessman, Aling Marga, isang reliyosong ale, Elena at Marcel, ang magkasintahan. Tahimik ang biyahe. May kanya-kanyang mundo ang bawat isa habang sila Krista at Josh ay mahimbing na natutulog. Makalipas ang ilang oras, huminto muna ang van sa isang sari-sari store upang makagamit ng palikuran at makakain at makapahinga ng kaunti. Oh, bomba mo na kayo. Kumain at magpahangin. At ako'y nadudumi. Hindi na kaya pigilan pa. Agoy, parang lalabas na ata. salamat. Makapagbawas na nga rin. Mukhang sasabog ng pantog ko. Ito ang Karimlan News TV. Karumal-dumal at snapit ng isang negosyante sa kamay ng kanyang trabahante. Walang awang pinatay sa pamamagitan ng pagsakal na gamit ang cord. Ayon sa impormasyong nakalat ng otoridad, iniinala pagnanakaw ang naging motibo. Di pa tukoy kung gaano kalaki ang nanakaw. Kasalukuyang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Samantala sa presyo ng gasolina, bilihin, kuryente at pamasahe ay bagyang tumaas. Inaasahan ang pagbaba nito sa susunod na mga linggo. Pambihira, basta tumupad ka sa usapan. Then saka gagawin natin ang parte ko. At pagkatapos nun, magkanya-kanya na tayo. Visit ka. Ay, kayong dalawa, hindi ba kayo mag-siesta? Tara, kumain tayo. Sige po, sunod na rin po kami ni Elena. Gusto mo bang magbanyo o kumain? Soft drink na lang at yung banana Q. Dito na lang ako sa van. Sige, bili lang ako ng pagkain. Balik rin ako. Ale, pabili nga po ng 2 soft drinks. At itong banana Q. Oh, sige. Hintay lang iya. Kung ako sa inyo, mag-iingat ako. Hindi na ako paparoon. Maraming iwaga mo ang balo sa kakawiyan. Huwag na kayo. Lumapit o magangat pa. Baon mo ito. May ilang tao na ang hindi nakabalik. Huwag na kayo magtangka pa. Pinalaan na kita. Huwag mo itatapon ang binigay ko sa'yo. Ay, ikaw na naman. Umalis ka nga. Lagi mo tinatakot mga customer ko. Tandang to, panira ng araw. O Yale, isang kahangan ng Yossi. Natakot ka, miss? Huwag kang matakot doon. Mas matakot ka sa buhay.
Oh, yosin mo. Uy, biro lang babe. Huwag mo na lang pansinin yun. May side yun eh. Biruin mo naman. Sa tubig may nabili dito. Yung nanakot. Ay, ang visit na yun. O siya, lalarga ng are. Di din ang night camping. Ay, iwanan ko kayo, sige. Nag-aalalang pinagbasdan ng pulubing lalaki ang van habang papalayo na ito at natunghayan iyon ni Krista na naguluhan sa mga sinabi ng pulubi. Baka sa mukha ng pulubi ang pag-aalala kaya meron onting kabang nadama si Krista. Gayunpaman, nagkipit balikat na lamang si Krista habang pinagmasdan ng pulubing nakatanaw. Pagsapit ng alas 5, nakarating na sila sa camping area. Masaya ang lahat sa paghahanda ng camping tent, pagkain at bonfire. Samantala, si Elias ay tila balisa at abala sa kanyang kausap sa cellphone na naiirita. Binati ito ni Josh. Par, kumusta? Okay ka lang ba? Hindi ka pa nakayos ng camping tent mo ah. Tulungan na kita. Pwede ba, Toy? Lubayan mo ko. Huwag mo nga istorbehin. Kung pwede lang. Saan ka galing, Josh? Ah, pinuntahan ko yung binatang nakaitim. Di pa kasi nakaayos yung tent niya. Parang busy. Huwag ka lalapit sa lalaking yan. Hindi ko gusto ang ugali. Medyo may attitude. Okay kayong dalawa. Di pa ba kayo sasabay sa pagkain? Abay, luto na are. Tara na at namalantakan na. Kanina pa kumukulo ang sikmura ko eh. Ah. Bahala ka. Malaki ka na. Matapos ang mahabang gabi, nagpasya na ang lahat na matulog sa kanya-kanyang camping tent. Tahimik na ang lugar. Tanging mga huni ng kuliglig lamang ang maririnig. Maliwanag ang kabilugan ng buwan at payapa ang paligid. Ay, ano bang ingay yon? Para pong may natumbang malaking puno. Gusto niyo bang silipin? Ay siya, sino bang may flashlight? At nang masilip ko man lang yung van ko doon. Mangulyan, ito po. Sige, samahan na kita. Mukhang kailangan mo ng tulong. Agoy, buwisit. Nalintikan na. Pag tinamaan ka talaga ng kamalasan at di ni ka pa sa van ko bumaksak. Abay, matindi. Damuho ka. Eh paano na yan, Mang Julian? Makakaalis pa ba tayo? Ay, sa palagay mo baga. Ay, siyempre, alisin are. At masubukan kong aandar pa. Tara, balik na tayo. Hingi tayo tulong. Ay siya, mabuti pa nga. Nabagsakan yung van sa harapan ng malaking puno. Kaya need tanggalin para ma-check ni Mang Julian kung aandar pa. Kaya need namin ng tulong nyo para maibaba yung puno. Sige, tulong ako. Sama na rin ako. Mang Julian, sama na rin ako. Sige, sige. Sama na rin kami ni Elena. Kami ang mag-ilaw. Sige, sama na ako. Pag minamalas ka nga talaga makakalis pa ba tayo bukas dito? Alak hindi talaga tayo makakaalis kung hindi ka tutulong. Nang papaalis na ang grupo sa di kalayuan, parang may isang atungal na maririnig sa kakahuyan. Napakunot ang noo ni Julian at Krista sa narinig. Sa una, hindi pinansin. Nang makailang hakbang pa sila, tuluyang luminaw ang atungal. Isa itong atungal ng isang sanggol.
Patuloy ang pagkatungal ng tinig. Sa pagkakataon na iyon, narinig ng malinaw ng mga kasama ni Krista sa kalayuan ng kakahuyan. Hindi na mapalagay ang grupo sa iyak ng sanggol. Gagi, ano ba yung tinig na yon? Sanggol yun. Hindi yun sanggol. Parang pusa eh. Hindi, iyak yun ang sanggol. Kailangan matulungan natin. Baliw ka ba? Wala kang ideya kung anong meron sa kakahuyan na yan. Baka may mabangis na hayop o baboy ramo. Makagat ka pa. Ay, baka tiyanak yan. Usong-uso yun eh. Nababasa ko yun sa comics dati. Ano? Naniniwala ka sa tiyanak? Seryoso? Baka may nakatira malapit dito. Siguro nga sanggol yun na kailangan ng tulong. Oy, may mga bagay-bagay sa mundo nga na hindi madaling mapaliwanag ng siyensya. Mas mabuti pa problemahin natin sarili natin nang sa gayon makaalis na tayo din at ako'y kinikilabutan. Pero kung meron talagang sanggol sa kakahuyan at kailangan ng tulong, Huwag kang ang tanga. Mabangis na hayop yon o ibon. hindi ako makapaniwala. Eh paano kung totoong may sanggol sa kakahuyan at mamatay ito dahil hindi natin tinulungan? Abay, hindi natin mapapatawad ang mga sarili natin. Nako, hindi ako susung sa kakawian. Miski ako sasama ko kay Marcel. Sige, ako na lang ang titingin sa sanggol. Sasamahan ko siya sa kakahuyan. Pasensya na. Huwag nga kayong pakatanga. Pag natanggal namin itong puno, mag-iimpake na kami at aalis na hindi kayo kasama. Bigyan niyo kami ng 15 minuto. Masyado pa siyang bata para maintindihan ang mga naninirahan sa kakahuyan. Ano ba, mag-uusap na lang ba tayo o tatanggalin ang puno sa van? Napakamalas naman talaga ng araw na ito. Samantala, nahabol ni George si Krista sa masukal na kakahuyan para samahan ito. Ginamit ni Krista ang liwanag mula sa kanyang cellphone para makita ang daanan. Kahit na kinakabahan, tinahak nila ang daan papalapit sa umiiyak na sanggol. Ano, mag-impake na kayo. Kunin na lahat ng gamit nyo sa camping site. Ay, paano naman na magkapatid? Eh ano naman paki ko sa babae na yon? Biruin mo naman. Pasukin ng kakahuyan. Siguradong may mga ligaw na mabangis na hayop sa kakahuyan. Sa palagay ko nga, tama ka. Tara, alis na tayo, Manong. Mag-impake na kami. Ay sige, pakibilisan lang. Ba't parang ang lapit na ng atungan na yon? Samantala sa kakahuyan, kanila Krista at Josh, papalapit sila ng papalapit sa iyak ng sanggol. Kahit nadinig na nila ito, wala pa rin silang masulyapan man lang na sanggol. Ginamit ni Krista ang flashlight ng cellphone para hanapin ang bata sa paligid sa di inaasahan. Anong ginagawa mo sa bata? Nagulantang at kinalabutan si Krista at Josh na hindi makapagsalita dahil sa pagkabigla sa natunghayan ng kanilang mga mata, at dali-daling hinatak ni Krista si Josh papalayo sa babae pabalik sa camping site. Samantala sa camping site, nagliligpitan ng camping tent sina Marcel, Elena at Julian. Nauna naman na makabalik sa van sina Elias, Kiko at Marga. Sos Mariosep, ano yon? Nakita niyo yun? Parang aso. Ang ano? Ay bungol, sabi ko aso ba? Teka, Krista, ikaw ba yan? Marcel! Si Mang Julian! Alis na tayo dito! Sige, iwanan mo na yan.
Buisit ka? Kung sino ka mang demonyo ka, magbabayad ka. Dahil sa galit, sinuong ni Marcel ang masukal na kakahuyan at desididong mahanap si Elena. Nahirapan hanapin ni Marcel sa kakahuyan si Elena dahil sa dilim na bumabalot dito. Maski kinakabahan, pinilit pa rin na mabawi ang pinakamamahal na kasintahan. Bilang panlaban, pumulot ito ng sanga na handang pumatay para sa kanyang kasintahan. Di naglaon, para bang may nasulyapan siyang tao sa may puno. Ano ba naman tong buhay na to? Puro kamalasan at napasama pa ako sa mga engot na to. Kung hindi ko lang kailangan tumakas sa Manila at masuloy itong ninakaw naming pera sa amo ko. Sa bagay, hindi ko nahapi ang mga oras na yun. Susuluhin ko lang ang pera at magpakalayo. Buisit talaga tong si Mang Julian. Ayos, sabi okay na at wala nang problema ang van. Kainis. Pakapagod pa ako para matanggal lang ang malaking puno na yon. Teka, nasaan na ba sila? Samantala, sa kakahuyan, patuloy pa rin sa pagkaripas ng takbo sila Krista at Josh. Hindi sila makapaniwala sa natunghayan nila sa kakahuyan. Ano pa man iyon, namanipula sila nito sa pag-aakalang isang sanggol ang narinig nila. Laking pagsisisi ni Krista sa pagpunta sa kakahuyan. Ang gusto na lamang nito ay makabalik na sa van at makauwi na. Habang patuloy sila sa pagtahak papalabas ng kakahuyan, napagdesisyonan nila magtago sa may puno. At sa pagsilip nila, nakita nila ang babae na lumilingalinga sa paligid na tila ba may hinahanap. Narinig muli nila ang pag-atungal ng sanggol mula sa babae. Labis ang takot at kaba ang naramdaman nilang magkapatid. Pero sa isip ni Krista, kailangan nilang makaalis sa kakahuyan. At kung sakali mang mahuli sila ng babaeng ito, alam niya sa sarili niyang di na sila makakaalis sa madilim na kagubatan. Hintayin muna nating makalayo ang malignong yan. Tumango naman si Josh at sumang-ayon sa plano ni Krista. Kahit na kinakabahan, matapang silang nag-abang. Napasigaw at napakaripas muli ng takbo ang magkapatid. Habulin nilang tinahak papalabas ang kakahuyan. Di pa nagtagal, narating na nila ang van at nakalayo na sa demonyong balyana. Sa di inaasahan, nakita nila si Kiko at Marga na wala ng buhay. At may mga tumubong mga tila, mga halaman sa bunganga nila. Kahit natakot sila, pinilit nilang umiwas at huwag mag-ingay. Ang mga pangyayaring ito ay labis para kina Krista at Josh para harapin. Sa di kalayuan, muling narinig nila ang atungal ng sanggol na palapit sa kanila. Dali-dali namang tumakbo papalayo ang dalawa at tuluyang linisan ng van. Ganun pa man, kahit natatakot at habulin nga sila nagkukumhawag tumakbo palayo, desididong makatakas mula sa demonyong maligno. Mga ilang minuto pa, narating na nila ang isang gas station. Agad namang tumawag si Krista para ipalam sa kinaukulan ng mga pangyayari. Kahit na mahirap paniwalaan ang mga detalyeng binigay ni Krista sa kapulisan, agad din naman tumugon ang mga ito. Makalipas ang ilang oras, nakarating na mga pulis sa van at sinabing mag-iimbestiga sila sa naturang lugar. Pero ang natunghayan ng mga pulis sa lugar ay ang bangkay ni Elias sa likod ng van. Nakatirik ang mga mata at sa opinyon ng mga pulis ay baliri ng mga buto na tila pinahirapan. Ayon din sa nakalap na impormasyon,
Si Elias rin ang sinasabing hinahanap ng mga otoridad na nagnakaw ng pera at pumatay sa kanyang amo. Dagdag pa ng mga pulis, maaaring mga armadong lokal ang may kagagawan sa pagkawala ng iba pang mga night campers at tanging si Elias lang ang nakita sa naturang lugar. At sa opinyon ng mga ito, na-trauma at natakot lang sila Krista at George sa mga pangyayari at kung ano-ano na ang naisabi. Balisa at takot si Krista na hindi naimik sa pagkakaupo sa istasyon ng pulis at si Josh naman ay nakatulog na lamang sa pagod ng gabing iyon. Naniniwala ko sa'yo dahil nung bata ako, nangyari din sa akin ang mga nakwento mo. Noong oras na yun ay lulang kami ng jeepney at nasiraan ng gulong ang sinasakyan namin. Sa di malaman, mayroon kaming narinig na umiyak ang sanggol sa kakahuyan at tila linilin lang kami nito. Subalit tumanggisin ang lahat dahil sa takot na pumunta sa kakahuyan. Nagkibit balikat at pikit matangdi sa mga ayon sa akin. Pero sa kagustuhan kong tulungan ng sanggol ay sumuong pa rin ako sa karamlan ng kagubatan. Sa di inaasahan, nakita ko ang nagpapanggap na babaeng maligno na umatungal na sanggol na nakangiti sa akin. Kumaripas ako ng takbo at di na lumingon pa. At nang makabalik ako sa sasakyan, wala na silang lahat. Wala akong pinagsabihan at tanging buwan lang ang saksi sa mga pangyayari ng gabing iyon. Sino ba naman ang maniniwala sa akin? Bago kami mapadpad sa kakahuyan, meron akong nakasalamuhang matandang pulubi at nagbababala ito na huwag na kaming tumungo sa kakahuyan at meron itong inabot sa akin na hindi ko malaman kung ano. Meron kaya itong koneksyon sa mga pangyayari? May nagsabi na isa itong may huwagang lalaking babaylan na tinatawag na asog at kung babae naman tinatawag nilang balyana. Maaring napili tayong iligtas ng asog. Siguro nakita nito na may mabuti tayong kalooban at handang tumulong sa mga nangangailangan. Nagsilbing proteksyon itong mga nito para hindi tayo mapahamak sa kakahuyan. Gaya mo, bago ako napasakay, may nabangga akong lalaki. Malamang siya na yung sinasabing lalaking babaylan na nagligtas sa atin. Sino kaya ang babaeng maligno na yon? Maaari kaya isa itong makapangyarihang balyana ang nananahan sa kakahuyan. Mananatili pa rin ang sumpa ng balyana. Patuloy ang paghihinagpis at galit hanggat merong mga ganid, walang pakialam at mga makasarili na hindi handang tumulong. Maririnig at maririnig pa rin ang sanggol sa kakahuyan.